And yes, sana gumanda ako nito. Jeshie Urs here again. Welcome back to my channel. And as for today, I have a quick review. It's about Garnier facial mask or tissue mask. So days ago, I have a lot of work and I'm so tired. As you can see here, I have a pimple now, and also here. And yes, this is what I use. It's a brand from Garnier. Actually, these two hindi ko pa siya na-try. And ito, na-try ko na siya. Pero yung kulay na na-try ko is the pink one. Pero ngayon, ita-try ko siya. Normal combination skin. From Garnier Skinactive is a moisture balm tissue mask. So, nabasa ko siya kanina. So, ito daw siya is supercharge your skin with burst hydration in 15 minutes. So, the same procedure lang siya sa isa, yung pink na ginagamit ko. So, I'll be right back and hugasan ko muna mukha and then I'll try this one. So, yan, nahugas na ako ng mukha. Ito na po yung ano ko. So, I'm using this one now as a facial mask before going to bed. So, madami akong mga mask na binigay ng mga kaibigan ko. Thank you for this. Ito po. Ito yung binigay nila sa akin. Iba-ibang brand. So, gagamitin ko siya. Hindi ko pa yun nagamit. Ganito lang yung na-try ko, yung facial mask. Kasi more easy sa akin. Mas easy sa akin. So, yes. Ito po yung laman niya. Kung ano ang kalabasan bukas. So may mga ano pa siya, mga diyas. Ano mo siya, i-moist mo siya sa liig mo. Kasi malambot siya eh. Tapos mabango. So, ito na po. Yan. Ito siya, pwede mo siyang, may mga oil pa siya dito. Hindi siya oil, parang gel siya sa or tubig. Pwede mo siyang i-ganito sa kamay mo or dito at saka sa liig mo. So for me, hindi ko muna siya ilalagay kasi sobrang lamig niya. So ito na lang ilalagay. Tapos yes, so I'll be right back in 15 minutes. In 15 minutes para tanggalin ko siya. So yes. So while I'm waiting for 15 minutes, manood muna ako ng movie. Guys, it's already 15 minutes and it's fucking cold. And also, I feel like refreshing siya sa mukha and I need to take out na kasi baka sumobra ako. So, I need to follow the minutes kung ilang minuto lang siya. So, ayan na siya. And then, yes, to, pwede mo siyang gamitin sa kamay or dito. But at the moment, i-ano ko muna siya. You see? Ito siya, i-massage mo yung mukha mo. Kasi is moisturizer kasi ito eh. Ang palambot daw ng mukha. So, tingnan natin. We don't need to wash na. It's ready to, ano na siya. Hayaan mo na lang siya kung gusto mo nang matulog, i-overnight mo na. Hindi mo na kailangan banlawan. So, yes. So, ito po siya. Ito, pwede mo siyang ganituhin. At saka sa paa.
para maging malambot yung paa mo. So, yes. So, hayaan ko lang siya na ganito yung face ko hanggang matuyo siya. And yes, we'll see tomorrow kung ano ang kalabasan. So, feeling ko naman is so refreshing siya sa mukha yung paglagay ng ng facial. It's so malambot and it's so refreshing talaga. And yes, sana gumanda ako nito. Char. So, yes. Good night, guys, and see you Tomorrow for result. So, good morning, guys. So, ito na po yung ko. Ito yung mukha ko. So, yeah. Maganda naman yung Garnier. Ito pa rin yung pimples ko. And, yeah. Yeah, so far so good. And I like it. And 8 out of 10 ang rate ko. And yes, so that's all, guys. Thank you for today. And if bago kayo sa page ko or sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and share. And also click the notification below para kung may bago akong upload or review, makikita niyo, diba? So, ciao!